wait for me. Please wait for me. Won't you please? You know I'd wait for you. You gotta wait for me. Please wait for me. Ay, hindi daw kayong makausap sa eskwela. Bakit? Kasi yung isa. Tinanong ako kung sino ang pumatay nila Lapu-Lapu. Ang sabi ko, hindi ako. Ngayon, ayun ko siyang makausap. Lagot kayo, tay. Teka! Bakit ako? Lalong hindi ako pumatay ka Lapu-Lapu. Anong malay ko? Kayo na lang ang pag-asa ko. Kinakailangan sumama kayo sa akin. Dahil kung hindi kayo sumama sa akin, may expert ako. Kinakailangan magpaliwanag kayo tayo. Kinakailangan